Yan, what's up mga kabaka? Good morning! Ayun mga kaboka, ipakita ko sa inyo kung paano mag-harvest ng saging. Kung paano mag-harvest ng mga banana Q. Let's go! Ayan mga kaboka, mo na sa pag-harvest ng saging. Banana Q. Ayan, banana Q yan mga kaboka, di ba? Di ba? Oh? Dagog saging diri mga kaboka. Maniya mo ang kanon diri, harveston. Ayan mga kaboka, mga gwapo kayong harvester na mo dire, oh. Oh, di ba? Mga gwapo kayo, gwelain. Mga gwapo kayong harvester payagaba. Oh, dapat sunda di kadot. Pundo ba? Abi pala ito. Ayan mga kaboka, ina na pagpasan ng saging. Ayan yung proper pasanin namin dito. Proper pasan. Ayan yung walay yun yung course namin dito. Lokdog saging. Ayan mga kaboka, mo na yung na-harvest, oh. Ayan, mo na yung na-harvest na mo tanan, di ba? Ay, ngayon mga kaboka, mo na yung guyoron sa packing house. Ayan mga kaboka, dalo na naman ni sa packing house, di ba? Ikaw ba? Ayan mga kaboka, mo na.
kabok, hanggang dito lang yung video ko. Thank you so much for watching. Huwag niyong kalimutan ng subscribe, share, and like. Bye-bye!